Ajong buntag kaninyong tanan. Welcome back to my channel. Ako na po ni si Ate Vlog. Kanang agahang di ati mang buwang ba kay kuan sa nga na ning isapot pa ga-ergo lagi ni kay ang ginan si nga kung man magtuman ka na ako'y nagatiman nimo o ako'y mong kasundo nimo nga wa kas lugar aga pagbuot kay ako'y nagatiman nimo kung di ka musunod na ho aw mo hawak ko mo uli na ko kay aron masunod ang imong gusto kay kaya magkalimang mong lawas pwede na kaligaan. Bahala ka na sa buhay mo kay ako pwede na maulit na ko sa amot hindi na magtuman ka di ka masunod na ho useless ra makuha kang kauban hindi ka masunod. Lain siya guys kana na ay ug amaman bitaw di mo sunod pero kaikti kanang muda ko na yung tingog aw musunod lagi ajab sunod kay ijaan na muan kay kaitan man siya sa isuon kinahanglan ko no subon sa kuning ang isuon ijang sundod di kay siya may sundod nga wa mamaon ija ha tuman og gusto di wa man siya ango ha tuman og ijang gusto magsigilag higda o di mo bakot na ora na magsigirap naghigdaan to ablaw kinahanglan niya siyempre kinahanglan di pagtang nag-atiman niya ubaskog at ang mga gi-atiman pagsidya pa jag nanay bati dali ra ba magsuka dali ra malusno jag ako kay dinar pero bago ka kuan arsanida kay bug at jam Ginoo ya maulagi ako nang mga problema daoroy ay daghan ng ngita oy matigsigada magtuman lagi og amaman magtuman di sunod ang style aw lagi pa dako nang tingog ja adik mo sa una kinailat ng tugiilat ng kunila sa tutong kasing-kasing habang di mandi ay daoroy atakihan na siya way kain ginhapakan pa ujaluja siya mo request na puto kain ako siya kanang lamig na pagkain kalitan maura ko ipalit nga mo request ko kaya nagibati buwa kung diwa mo kain sila aning kuan yung gusto pero di ko mo request wa man siya magkakaon lang siya snack o kanana ay mupalit ko hindi ahos yung atilaghatan madyo pa siya maapilan pa siya na hindi kong inahan di mo maapilan kawa man daari pero di pag ko kanuna ito mamihasa magsaligra salig lagi lain mabadiha gusto lang sigihag hatag da ilaha di manghatag mga daw sila way mga baka hindi ka mau malo ay wa magaling kanang December na pero dapat 13 month wa mag 13 month wa pag sila mga pinaskuhan way pinaskuhan sa piso ihik bisang December 25 dah mga handa-handa sa uban sila dah wa dijamo wa dijamo bisag panalaman sambo kag sami wa kadek pang tiguang kay agyan kwarta ka tuwa magipagtas dahang suon o pagumangken daghan kwarta ng tiguang na pero di man saka wa manija kabti jang kwarta tuwa ra sikang isuon ipigan kay atong iyang isuon mamang ito'y madali-dali ng hospital siya
dako ibig sagot ang kabugat yun sa isang igsuon. Kay budget ko itong igsuon dyan ka na yung pag-umangkon. Mga na doktor sa mga iro. Mga na yung nagtabang din si Media kada ng hospital siya, may magbantay sa hospital. Ngayon mo na yung magdadarig pagkaon, mamalingki siya, may mga tagdaan. Arang-arang na laman ng tusidyang laki tayo sa katong idyang igsuon at muhatag. Daari muhatid, sus, hakdan na may isang kilong manok, isang kilong baboy, isang kilong bugas, sus, mapas mo lagi ko dari. Kaya wak kumaana doon, parang namayara, kung dungagon, magdungagon ko sa ka, nga naka, sa ka na pang taksanan sa kuan, tas kuko, isa kaingana, nga sa taksanan sa rice cooker, daduhan may mga pabsen ko nung duhang adlaw, hindi atis na. Mao na, sa may di iwangan. Pero agad kung palit ng kukahangkaw, galing kain. Ang sweldo gamay ra, hapos yung kuhaan, 2,000 para sa kaon na. Diya, ang ako, nagtsaga lamang ko ani guys, kay ugmaadyo ko puhol. Mo balik ko abroad. Napamampoy mo dawat na maganit gahuwat. Diya, muwan. Basta halan nga kwantahan na rin ginyo, umaadyo ko ang sakit na osteoporosis. Ako ano ko. Kasi nga, maadyo, makagawas na. Salamat sa inyo po paminaw guys. Salamat sa inyo po tanan sa video. God bless sa inyong tanan. Nakamping mo diha. Kaya ang ako mag-prepare na si ko gatong init. Ang ibuhos dito sa balde sa CR pinaligo. Hanggang alaga. Salamat sa imong pagtanaw guys. Bye-bye.